Today guys, magkakaroon ng snowstorm at 3 o'clock in the afternoon. Yun, nilalagyan na ng asawa ko ng snow salt para mabilis mag-melt yung snow at iwas din sa aksidente. Good morning guys! Welcome to our YouTube channel, The Woods Family. Yan, ngayon po mag-show ako ng snow. Magdamag pong nag-snow kagabi. 6 to 18 inches po. So, halika, samahan niyo po. Yan yung lilinisin ko. Excited. Na ako dito. Yan, kiniklear na ng kapitbahay yung kanilang way. Kasi dito po sa New York, after snow, 2 hours after the snow, kailangan nilinis mo yung bakuran mo or yung front yard mo. Or else, bibigyan ka nila ng ticket. Yay! Almost done. Pero sobrang nakakapagod pala.
biglang nag-snow ulit. Akala ko tapos na. Meron pa pala. Yan, tapos na ako maglinis. Nilagyan ko ulit ng calcium. So, para matunaw yung snow. Pati kapitbahay nilinis